2006 nang i-publish ng Center for Kapampangan Studies o CKS ang 99 Memorable Kapampangans at Brave Hearts na pawang special issues ng Singsing, publication ng CKS sa Holy Angel University. Dito mababasa ang untold heroism ng mga lokal na bayani mula sa lalawigan ng Pampanga. Isa na rito si Tarik Soliman ang Makabebe, na kauna-unahang native Filipino na nagbuwis ng buhay para sa kalayaan noong unang manakop ang mga Kastila taong 1571. In fact, many historians from Manila for the longest time thought that the hero who died in the Battle of Pangkusay was Raha Soliman, which was a total lie. It was not Raha Soliman. It was Tarik Soliman of Pampanga. Pinangunahan din ng Kapampangan mula Mexico, Pampanga na si Francisco Maniago ang isang revolusyon noong 1660. Yung halimbawa, yung Kapampangan Revolt of 1660. That was a multi-region revolt. Yung revolt na yon, nilid ng isang Kapampangan si Francisco Maniago. Kaya ang tawag doon, Maniago Revolt. First, hindi natuloy yun. Natalo sila. Pero dapat recognize yun. Yung kabayan ni Francisco Maniago. Maraming ganyan sa buong 300-year rule ng mga Kastila. Bukod kay Tarik Soliman at Francisco Maniago, maraming Kapampangang bayani pa ang dapat makilala ayon kay Robbie Tantingco, Direktor ng Center for Kapampangan Studies. Ang dami-daming tao dito sa ating lalawigan ang talagang nagsakripisyo. Ang medyo nakakalungkot, dito lang sila kilala at kung minsan sariling Kapampangan o Kabalen hindi kilala. Hindi kilala. Much less yung buong bansa. No? Kaya naman isinusulong ng CKS na mabigyan ng sapat na pagkilala ang mga local hero, hindi lamang ang mga taga-Pampanga, kundi maging ang mga unsung heroes mula sa iba't ibang rehiyon, lokal man o nasyonal ang kanilang naging kontribusyon. Karamihan kasi ng mga national heroes natin told from the perspective of Manila kasi yun ang capital eh. So, ang tawag nga nila dyan, Imperial Manila, parang siya yung nagdi-dictate kung sino at ano ang dapat gawin. So, wag natin dapat payagan yan. Dapat tayo, nasa region, ay take the initiative to make these local heroes known. If not nationally, at least locally. Bukod sa 99 Memorable Kapampangan, may libro pa raw na ilalabas ang CKS tungkol sa mga Kapampangang may malaking naiambag sa bansa. Sa ganitong paraan, mas makikilala at mabibigay ng nararapat na rekognisyon ng ating mga lokal na bayani na nagsakripisyo para sa kalayaang ating tinatamasa ngayon. Meron kaming book in the pipeline ngayon, yung Kapampangan Who's Who. Parang it's an encyclopedia of Kapampangans, different Kapampangans. So nandun sila lahat. Although kasama ng iba't ibang notable Kapampangans. Ang pagiging bayani lumalabas daw sa tawag ng panahon. Tulad ngayong pandemya, mga frontliner ang ating tinuturing na mga bayani. Ayon kay Tantingco, hindi raw kailangang magbuwis ng buhay para maging bayani. Kapag isinasakripisyo ang sarili para sa kapakanan ng nakararami, nabubuhay ang kabayanihan sa iyong sarili. Jennifer Salenga, CLTV News.